biyaya. Sa bawat taon, ang kasapat ay Panginoon. Ang buhay natin at kalakasan, Siya lamang ang pinagmulan. Bagong taon at biyaya, laging handog ng may likha. Kahit minsay di mo nadarama, ngunit kung iyong bibilangin at bibigyang pansin, natutupad na rin ng panalangin. Bagong taon ay pag-asa, sisimulan na masaya sa kasapatan at dulot niya. Bagong taon